gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. About others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Alright, what's up mga suwaga? Nasa ano na tayo? SLEX, ano ba to? Kalamba. So, uy! Alright, tinitesting natin ngayon yung ating Hero 10. Titingnan natin kung anong maganda dito sa Hero 10. Bihira, gagastos pa ako sa tuti. Ayan mga swag. Pag ganito do, pili ka ng ganito sa Shopee. 5 liters to. Alin? 5 liters yung naman na gato na 85. Ay, 95. Diba? Tapos, kuha ka nito. Every 1 liter kasi, 20 ml. Kuha ka nito. Ito, tuti? Ito, tuti. So, every 1 liter, ang katumbas niya sa tuti, 20 liters. Gasoline, Okay. ang katumbas niya, 20 ml. Ng tuti. Okay. Yung 5 liters yan, so 100 ml, tama? Oo. Kung wala itong ano, doon natin.
lang. Papaturo ako sa idol ko eh. Papaturo ako sa idol ko. Odi. Yep. I-video tayo. Alright, what's up? Mga kaswag. Tingnan natin kung... Oy! Sige, kamusta? Oh. Chill lang naman ako, chill. Wala akong gears eh. Wala akong gears. Alright. Oh man, parang pwede bang taniman na lang to ng ano? Pwedeng taniman to ng sibuyas. Dito tayo sa flat track mga kasuwag. Wala akong gears eh. Chill lang, chill. Chill lang, chill. Mahirap na wala tayong gears. Ha? Ge. Para dyan, toro nyo na yung basta birahin mo. Kontratel! Yan! Gaston! Wala akong gears. Ha? Wala akong gears eh. Ano na? Chill lang ako, chill. Hindi, ito, patestingin mo kung gumamit nito para makita mo kung gaano kalaki. Sige. Gusto nyo makita yung power eh. Ako, ikong power lang! Ikaw nakasar eh! Ayan o. Dapat ganon bro! Putik na. Oo. Wala. Papayo niya ni Pulgas lang. Nakaka-addict lang. Shemay. Basta wala na yung berm. Yung berm na wala. Paano ginagawa? Nararo nga pala no. Paano gagawin yung ganon? Parang nakatakot ah. Kailangan galit. Galit? Touching. Kailangan nasigaw. Para may bigay niya yung power. Kaso sir, hawak ko. Hawak kayo dapat. Kailangan matigas-tigas to. Ito. Kahit nagalaw to. Kasi yung ano no, yung lupa. Tapos kailangan lagi kayo nakaganon. Huwag kayo nakaganon. Kasi pagka nakaganon, mas matigas hawak nyo. Oo. Pag po ganon, Malambot. Shemay. Idol, tanggal yung stand. Sabit na lang yan. Yan. Okay. Pagbalik ko. Wala naman marami to. Tara! Wow! Har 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 har. ayaw niya bago. Takting yan.
Okay. Ganun mga. Ayan po. Kasi pag nagganyan ka, out balance na. Opo. Ang alikabok. Hindi ko na makita yung daan. Titingnan ko si Travis kung paano niya ginagawa. Uy! Gabi! Uy! Puro alikabok ah. Uy! Oo. Ito na, ito na. Ibilin mo ta? Ha? Ibilin mo? Ito na, ito na. Ay, kung pangit! Pangit ni may-ari eh. Ayaw mo na! Nakakapawis. Chemoy. Preno. Wala. Yung sakto lang po. Sakto lang. Pagka kailangan nyo mamereno, sabo kayo. Pinili ko. Oo, saka lang. Ang practicein nyo muna, gamayin nyo muna yung motor. Wag nyo muna yung power. abalahin yung tulin. Kasi yung magpatulin, madali na po yun. Sige. Ha? Power po yan, kambihan nyo na po agad. Kambihan ka na? Pag nabibitin na? Kahit bigay nyo, Kaya ganunin ko lang? Kaya niya po. Okay, sige, sige. Parang Ronnie Mac to ah. Oo nga eh. Pupupintin pa natin si... Yun yung maliit. Oo nga eh. Tama. Parang ngayon tayo ano? Kuya Tito. Asawa ni Kuya Jojo. Takting yan. Okay. Zero. Yo. Postig! Picture tayo. Picture tayo. Magpa-picture ka na dyan. Hindi.